Meron ako nakita rin. Ispatan ako, sila Papa June and the gang. Andito pala yung project ninyo, ha? Dito pala ang bagong project. Ano, Baby Goy? Absent? Oo nga. Na ako'y nangka. Kay mama ko na nang iwan. Kay mama na, si Papa dyan, Mukhang matagal to, Bahay? Bakod lang muna. Apil to? Akala ko si school. Wala si Kerine. Cagayan. Wala si Bibigoy. Dito si Bibigoy. Kaya nga, giniba na nga daw yung bahay ni Bibigoy. Dito na po titira sila, Mama Sita bago. Charot lang. Charot lang po. Bahay to pa? Bahay? Okay. Pickleball din. Puro na pickleball ang saan? Dami na. Oo, ang dami na. Ang init, uy. Sabi ko doon kayo bumili ng ulam, Nagbaong kayo? Nagbabaong kayo? Para sabay kayo magkaon ni Mama. Okay, Mama ko na naibigay. Andun ba sa bahay? Sige. Bye-bye, mainit, uy. Ito yung dapat kukunin ko na dito. Yan. Yung store na yan. Tapos ito yung school nila Carla. Nandito na tayo ngayon kina Mama Sita. Sarado si Maring Chari. Ayo! Meron siya ng ice candy. Bala kayo dyan. La! Uy, dyan ka pala, uy! Sada. Wala na. Ayan. Si Mama. Kararating mo lang? Sarap. Lamig. Hello, gikan. Ay, Mama. Ma? Ma? Nakita ko si Papa Jun. Doon sa ginagawa nila. Baka dito sila. Me? Me? Nakibisita. Gabi, Me. Wow! Pakasuplada mo naman. Hello! Lataray! Ganda. Gubot-gubot pa ang pamuyo. Saman. Uy, ano nagikan? Thank you. Naisudaan. Ginatan? Nangka. Nangka? Ay. Gawa na ko kina Papa Jun kanina nakita ko siya doon. Nagawa sila. At bang sa Campus A ba? Campus A. Hoy, sama na. Sus, grabe sama. Wala ko, andoon ka. Ha? Ha? Hala! Guwapa ba? Okay, pagsapulo na dahil. Wala may eskwela? 3 days naman. Sana all. Kaya gusto niyo talaga doon sa school na yun, no? Hi. Chada. Ano tama? Bakit
Anong meron? Naisipan mo? Wala, gusto lang ako magkagulo-gulo. Ba? Pero Chada, ang cute. Ha? Ito, supa sa... Saan to galing? Dito sa pa? Kay Brenda sa Ah, oo. Ano to? Ah, ito yung bagong sopa. Binigay sa kanya, di ba? Mm. Kaya bayad sa to kay. Ganda. O di ba? Okay ra? Ganda nga Kasi eh. yung presko na bulaklak, mamatay pag ito sa loob. Di ba? Yung may ibang halaman mo, oh. Nagadry na yung iba. Okay. Palit ra ko. Yung hindi matako sa sa tubig, ang ginagawa mo? Ayan ha. Yung mga nakatago kang kayamanan dyan ha. Pag naubusan ng coins, sasabanga pala ha. Yan pala ang sekreto mo dito ha. Ang tagal na nga niya mga yan, oh. Dala ko pa yan eh, yung mga flower base na yan. In fairness. Ang galing ha. Kadahan na ang ganda. 1.5. Ito? Oh. Binili mo? Iba talaga ang nanay kapag may naisip siya bigla. Sige. Hindi pa tapos. Mm. Bibili pa ako para sa taas. May isa naman. Ah, kaya kayo nasa CDO noong nakaraan. Wala. Sige, Ay. sa kami pirto. Perto lang kayo pala, oo. Nahanap ko kayo dito. Kas, umalis daw kayo. Nag-shopping galore. Bande na yan. Mm. Ah, para ano? Shopping galore. Ano, wala pa kayo event Kuan lo. sa school? Wala pa sa katapusan pa. Ang Kuan, event. sa apil kayo dua? Wala, pero kami ang nagkuan sa ito. Representative? I-assign. Kami ang i-assign. Sa- Bale, pag na mo apil, sama mo dool. Ah, parang committee. Para sa? Buwan ng week ka. Ah. Di magpipilipinya na kayo, tsaka ano? Ikaw, barong Tagalog? Hindi? Eh? Ito, hindi ko na umapil. Lagi. Ang ganda-ganda mo rito sa trophy na to, oh. Ay, bakit may ganito? Ano to? Ay, Bakit may ganitong print? Ah, okay na? Ah, nag-sample sila. Asan? Doon no, sa computer room nila. Tingnan Ah, taray. Social. Talaga? Patingin na. Eh, di pwede na ako magpa-print sa'yo. Magkano print? Ay, sa mother. Ano? Dito, laptop yung ilagay niyo dyan. Ay, ayun na. May printer na nga. Ah, okay naman pala. Uy. Yung study room, alam mo, mas okay siya maging study room. Oo, mas okay na yan. Laptop May sarili silang ganito, tapos study room nila. Pero, Correct. maliit. Hindi, okay na rin yan. Kasi kung malaki ma, Marami mag-standby. at, diba? Ito, hindi pa tapos. Ayan, oh. Sira na itong dati. Gaya Oo. nito. Sira na to. Oh. Ala, Dalawa, oh. Oh, ito. kahoy ba to? Oh. Yung na-scam si Brenda ba? Ah, rumupok. Muslim, oh. Dito. Tata na lahat. Sira na. Lagyan na namin ng tiles. Palitan ng... Eh, paano tong mga cabinet? Ha? Paano yung mga cabinet mo? Hindi pa. Pasira na lahat. Saka na ba? Palitan, no? As in, ay, marupok nga. Oh. Sayang. Ito. Anam-anam lang ba? Palitan. Dahan-dahanin na lang. Para di ka rin mabigla Mabigla. sa gastusin. Parang okay siya, mother, yung ano. O, di ba? Ang ganda. Ay, gusto ko yung masikip ba? Yung gaya dati, no? Yung dating bahay ba? Di ba? No? Magkakabangga kayo, magkakakitaan pa kayo. Ayaw ko na yung Malawak. malawak tingnan. Ngayon, wala. Busy. Busy ang anak mo. Dalawa ng sopa namin, no? Kaya nga sa Shaz. Ah, ito yun, yung Epson. Oh. Yung tatak ng printer. Sa Shaz. Chada. Hindi pa kami tapos maglinis. Kalat. Tingnan mo Magpalit. yung... Tingnan mo yung kwan ko. May bago ka na naman? Ala!
Ay, mas okay siya, mother, nandito. Ha? Mga halaman mo. Tapos, Ang cute. project nila ni Ikay. Oo nga eh, nakita ko nga eh. Nalala ko yun nung ano rin na, parang feeling ko hindi to high school sa amin, elementary. Elementary. Oo, ganyan yung sa amin. Ang ganda ng mga halaman at nandito siya. Kasi hindi siya pwede sa mainit. Sobrang init, yun no? Sobrang init. Mamatay siya. Ayaw nga pala kasi masabi mo, diba, magpipintura ka para sa ano mo? Sa halamanan mo, sa garden. Lagay ko na lang dito. O kaya dun sa likod. Sa likod mo, no? Maganda rin Yung dun. iba, kinuha ko. Bigla ko dito. Ganda. So, hindi pa tapos. Saan mo ilagay yan? Gilid. Para wag lang. Ah, surprise! Okay lang yun. Ganda. Masikip-sikip. May mga halaman sa... Para na siya kuhan ba? Para straight. Ah. Garden. Hindi, tsaka maganda, mother. Ha? Maganda talaga siya, oh. Oh, diba? Pag nakaayos, nakasalansan ng maayos, maganda talaga tignan. Yun, no, bago ko lang tinanim. Tinago ko pa. Ay, yung malaki. Oh. Yung maliit yan, no? Marami dyan. Oo. Oh. Mahal yan, ah. Bago pa, hindi ko pa pinalabas kasi matay. Ito, pag sobrang init, ito. So, dapat may lilim-lilim lang. Mga mams, hindi na naman po siya mapakali. Sa bagay, ganun talaga mga nanay. Diba? I mean, hindi ka pa nag-exercise. Hindi ko na nakita yung ano mo. Gym. Punta na akong farm kasi punta ako CDO bukas na ako'y event ng birthday. Sorry sa? Ako rin. Saan yung kapartner mo? Uwi na tayo mga moms. Ay! Ay, ice candy pala pila. Mars! Pila ice candy? Ha? Dos? Ten. Mars! Mayaman. Ay, hindi ka pala kumakain nun. Pang ano lang yun eh. Pang mahirap yung sudan na yun eh, dala ko. Lechon paksiw ba? Naigata doon na ano. Ginataan na ano ba? Nangka. Na kay mama. Uli na ako ha. Ay magbayad mo na ako oy.